Nag-video-video ka, nagbasa ko na anong tinabing-pinggan. Busy. Ipiflex ka nga daw niya. Hindi kaya nakaka no. Masipag. Sipag, pigilit-tunod lang nga. Only na ano. Kaget. Wala, parang tangayan mo. Meron pang nag-aabang dalawa. Dalawang doggy. Yan ang buhay dito sa Purok Tanggal. At ako rin na agugas na makamay-maylugan. Ay, hindi na nag-cut. Oh! Steel brass talaga ata. Steel brass. Steel brass ito, tiba, pangkam.